Isa pa pong palakpakan po natin ating pinakamalapay sa Praise God. Ngunit mga latang pinakamataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, isa ating pinakamalapay Sus. And double honor, pagkalang po, sinigiragalang Pastor Willie Stradalmeda, Praise God, and whole family of Almeida children, at maging sa pag-aalala, inuwang turo, ginagalang San Pastor Lina Almeida, Praise God, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, in Praise God, at sa lahat po, mga minumhal ng nakantabay po, in Praise God, o nanonood po ng ating live webcast, in Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat ng Praise God na rin nakantabay po mamilo sa ating live webcast. Magandang oras po dyan, Praise God, at magandang gabi na po sa mga oras na minumhal. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, narito maminumhal tayo sa ating pagsasagawa mamilo ng ating banal gawain, na narito maminumhal sa ating pagpupuyat ng Praise God, na kinakailangan natin maminumhal, ibigay natin ang tudo maminumhal na pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, bagamat maminumhal. Ang iba sa atin dyan, maminumhal ay galing po maminumhal Praise God sa mga mabigat na mga trabaho, maminumhal sa ating mga negosyo, Praise God, at maging sa ibang maminumhal, yung mga nag-aaral, maminumhal. Pero kinakailangan natin, Praise God, na rin sabi nga ganapin yung pinag-uutos ng ating pinakamalapay Jesus na tayo laging magbuyat, Praise God, magbantay sa ating paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus na narito maminumhal, binibigyan tayo ng kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamalapay Jesus upang mapaglabanan ang lahat ng pain o gawa ng kaaway ng ating pinakamalapay Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Na narito maminumhal, Praise God, tayo po maminumhal magpupuri, Praise God, gagamit tayong mga instrumento maminumhal, mga panugdugin, Praise God, na narin ang ating mga gitaran, Praise God, ating mga drum set, maminumhal, maging ating mga piano, Praise God, na narin, Praise God, na ating pag-aawitan, Praise God, ating pagpapalakpak, maminumhal, pagindak, pagsayaw, ay pagpupuri sa ating pinakamamalapay. Sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, ibigay natin yung sabi nga, porsyentong pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng Praise the Lord. In Praise God, sa mga oras na minumhal, habang hinihintay tayo natin ng mga kapatiran, Praise God na rin patungo sa ating bulgawain, maminumhal, tayo po yung magkaisa na manalangin, Praise God, upang patnubayan at paggabayan din sila natin mula kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa ating pinakamawala sa ating banal gawain. Pero sa mga oras na minumhal, magkaisa tayo maminumhal na manalangin, Praise God. Dakila mo pala pa ng mga Diyos, sa mga korensel at kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa paggabay at pag-iingat mo po sa aming mga beloved kapatiran na rin pinarating malhati sa balgawain. Salamat po pinakamamalapay Jesus. Ngunit sa mga oras to, kami po nagkatipon-tipon sa imbang harapan na nagpapakumbaba kami ng habag kapataran sa ng pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ng bawat isa sa amin na rin nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po, hallelujah. Langisan po po, bayong itong balgawain sa aming simulain na sa pag-MC, prayer, pag-awitan mga Jupol song, solemn song na rin, ibusong po yung matamis sa bala presensya sa aming kalagitnaan. At samahan mo kami sa iyong pagpupuri, malapay Jesus, sa mga buhay na patutuan, mga kapatiran. Awitin ng mga aming mga beloved different choir, praise God, simula sa mga awitin nila, praise God, samahan mo kami, ibusong po muli ang iyong matamis sa bala presensya sa aming kalagitnaan. At bigyan mo kami, malapay sa na rin, pusong may katapatan, upang masunod po namin ang iyong kasampung bahagi at handog. Ikaw rin po magbigay, hallelujah, ng mga katagang mga patutuo, na rin ipapahayag nila kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, na rin kung paano sila pinaghimalaan, praise God, na rin pinagpapala, na rin pinagaling sa kanilang mga karamdaman, praise God, at binagwang buhay. Malapay Jesus, ay ikaw rin po magbigay ng aming pag-aaralan, hallelujah, sa buong maghapon o buong umagang ito, praise God, na ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan ng iyong banal salita, na umangkop, hallelujah, bilang pagkain, hallelujah, ng aming mga nagugutom na kaluluwa, at kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa bilgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa himbayang dagat na rin nagdaos, hallelujah, ng overnight, na nagsagawa ng banal gawain. Praise God, baka ingatan po lahat ng iyong manak, lalo yung mga naglalakbay, patungo sa banal gawain at sama-sama po ng sinasaway sa unat panalangin namin ginagalang mga pastor, ang lahat ng hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatiran sa unat panalangin ng pastor, hallelujah, ay niya, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa mga oras na minamahal, tayo po tuloy-tuloy yung praise God, bago tayo magawitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. Tayo po muna yung mawin ng sangang malumani na awitin sa ating mga hallelujah, praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba,
at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, ang sa aming pagdaloy magpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami masama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, ang sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat, dakila sa lahat. I live for those Jesus, they are fruited. I live for those Jesus who come what will, the sweet Holy Spirit. Well, I will live for those Jesus, they are fruited. The loving kindness is better than life. The loving God is better than life.
Loving shall praise thee, that's will I bless thee. Loving kindness is better than life. I'll leave my hands up to thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well I will be. Live for us, Jesus, day after day. That loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of thee is there to think to me. I will do a sickle man, and the world is our home. He's the joy of living, he's there to think to me. Jesus, the joy of living, he's there to think to me. Oh Jesus, the joy of living, he's there to think to me. I will do a sickle man sweet, every will sound. He's the joy of living, he's there to think to me. Jesus, the joy of living, he's never thing to me. Oh Jesus, the joy of living, he's never thing to me. Go man sweet, and a worldly salon. He's the joy of living, he's never thing to me. Jesus, the joy of living, he's never thing to me. Jesus, the joy of living, he's never thing to me. I will do a sickle man sleep, and a well salon. He's the joy of living, he's never thing to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting now, keeping song. The song louder and start over the heavenly realm. Just keep trusting my Lord, he will never fail. And it's too faithful, right? That's too faithful, right? I can count on you to the very end. The song louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting now, he will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting now, keeping song. The song louder can sound over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord,
he would never fail. And so faithful friend, such a faithful friend, I can count on him to the very end. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. Kay Kristo'y manatili sa habang panahon. Kay Kristo'y manatili kahit kailan. Kahit bumayo pa, humagdilim ang kalangit, kay Kristo'y manatili, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, Lord, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumayo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manatili, di magbabago. Kay Kristo'y manatili sa habang panahon. Kay Kristo'y manatili kahit kailan. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manatili, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manatili, hindi magbabago. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. But Jesus saved and heals me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. But Jesus saved and heals me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more. But Jesus saved and heals me, and it's the one who living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I had to be sweet to save my weary soul, and all that time
But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I have the peace within to save my weary soul and thought I had. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Say my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear sing and pray. The preacher firmly brings the gospel through. Ooh, he said you must read to down the lands out. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Say my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lead your hand by the Lord on the end. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You lead your hand by the Lord on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. As for me, I'll behold thy face and rise then. I'll be satisfied with all the great life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with all the great light. I want to be
But just like you, my Lord, as for me, I will behold thy face. Aming Diyos, hinasam, mukha mo'y magpapasdan. Pagising ko, sana ikaw ay siyapin. Ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, hinasam, mukha mo'y magpapasdan. Pagising ko, sana ikaw ay siyapin. Ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. As for me, I'll behold thy face, and her righteousness will be satisfied with all the life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I'll behold thy face. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the whole Lord, who will live up my soul. And to the old Lord, who will live up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yet in the pathway, oh, keep me ashamed. Yet in the pathway, oh, keep me ashamed. So my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, so long. Teach me thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let enemies triumph over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. And to thee, O Lord, who will live on my soul. And to thee, O Lord,
will leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in you. Let me be shaken like my enemy's right over me. The Lord is perfect, converting the soul. That is the body of the Lord in you, making one's dissemble. Oh, to be the silent and go, hidden once my goal. Sweet oh, certain honey, and the honey home. The status of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting the eyes. Oh, to be desired and gone, hidden amongst my gold. Oh, sweet oh, certain honey, and the honey home. The fear of the Lord is me, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous of the candle. Oh, to be the silent and gone, it was my good. Oh, sweet oh, certain honey, and the honey home. Oh, to be the silent and gone, it's my good. Oh, sweet oh, certain honey, and the honey home. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised. In the city over God, in the mountain top, His holiness, beautiful situation, the joy of God who learned. He's on Zion, the side of the Lord and the city, oh, the great King. He's on Zion, the side of the Lord and the city, oh, the great King. Oh, great He's the Lord, and greatly to be praised. The city over God, in the mountain home, His holiness, beautiful situation, the joy of God who He's on Zion, the side of the Lord and the sea, oh, the great King. He's on Zion, the side of the Lord and the sea, oh, the great King. Oh, great He's the Lord, and greatly to be praised. And the city over God, in the mountain top, His holiness, beautiful and situation, the joy God will earn. He's on Zion, the side of the Lord and the sea, oh, the great. He's on Zion, the side of the Lord and the sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it once. Let blessed be His glorious name forever. And let the world with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it wondrous things, only do it one. Let blessed be His glorious name forever. And let the world with His Lord. Amen. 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 Blessed be the Lord God,
the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, who only do it once, then let blessed be His glorious name forever, and let the world with His glory. Amen, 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 amen. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray, my voice shall not in the morning. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will I. Oh, how long how I adore Thee. Bread my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and oh, that's well, and oh, how I love Thee, how I adore Thee, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all that's good, well, and I promised glory, heavenly story, my God who saved His King, and Jesus His name. Born in a manger, whose own is stranger, a man of soul, peace and now glory. Oh, how I love, how I adore, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all that's good, well, let it be. Doon nag-iisa, buhay ko'y magulo, wala mong maalala, walang gumagabay, hirap at sulira ang aking dagat. Sinikap kong lutasin ko, bigong tunay, ngayong kasama ka, buhay ko'y na binigyan ko kulay, binusbus ng pag-asa, hirap ang sulira dumating sa buhay. Jesus, Ikaw ang nagsigla, binigyan ko ako ng awit, awit ang buhay, at ang lupa iyong pinawit, kaya't ang awit ko halay sa'yo. Binigyan ko ako ng awit, awit ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus.
puso ko'y masaya. Pagkat ay naglaho, piling mo kapiya. Itong aking buhay, hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng kapahan. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka ng mga bagong siklis na tayo kasama. Pag-ibig at di ay lagi ipamamana sa'yo. Sa pagsubok ay hindi ka niya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi ka niya iwanan. Parang palataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, dito siyang hatid. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Parang palataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung siklas na tayo kasama. Mag-iingat di ay lagi na ipamamana sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na biho, ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Parang palataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaraas ang iyong mayaman, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalayaan.
kalikasan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong malinlang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, puri ng Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, puri ng Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, puri ng Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. Kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, puri ng Diyos, siya'y sambahin. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, puri ng Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay ay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay yang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay ay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay o kay sayang tunay. Oh, sir, be all right and all my heart. Drive me and all my door and see if there is a way in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord,
who leads me in the way everlasting. Oh, serve me, oh God, in all my heart. Try me and all my soul, and see through so leads me, who leads me the way, oh Lord, who leads me in the way, leads me in the way everlasting. You lifted me up from the miry clay, He planted my feet on the Kisaway, and it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 and lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay, He planted my feet on the Kisaway, and that's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Okay, sarap talaga magpuri sa iyong Pinoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang ka na tama. Ikaw na siyang dahilan, yan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay nang mabuhay pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papagkay sa mag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa mag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay sa talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, yan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay nang papuri pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y aawi. Ika'y papurihan kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Handa makasiyang magbigay mo, labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tulad, pupurihin ka sa bawat lag. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Kataglay mong lakas, O Diyos, purihin ka.
Isisigaw sa buong mundong labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay lumaabaw. Parang oras ay dakila, napakasiyang magbigay papuri. Labis na walang nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugulan. Pupurihin ka sa bawat kilang, itatangsan pangalan mo magpakailanman, magpakailan. Napakasayang magbigay papuri. Labis na walang nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugulan. Pupurihin ka sa bawat kilang, itatangsan pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y naamin. Ika'y papurihan sa kalahiran. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y naamin. Ika'y papurihan sa kalahiran. Aking kamay itatas ka, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na walang nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugulan. Pupurihin ka sa bawat kilang, itatangsan pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Kapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na walang nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugulan. Pupurihin ka sa bawat kilang, itatangsan pangalan mo magpakailanman, magpakailan. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa ng pagpupuri, di ako papapago. At purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himalang, magsakitin na galing, naguhulong pinaka. Mga pilay pinalanan, nakakita ang mga mula. Masasamang espiritu pinalaya. At purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus.
Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami papabago. At purihin ka ang Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, di kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanang hiling, bagong buhay ibig. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami papabago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami papabago. Sadyang may labi mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakalapit. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong pinahal, kaya't ang ako'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang may labi mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay.
Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at saba sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya naghawin ko para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at saba sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at saba sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Hukay sarap humawit, hawiting makalagi. Puso mo'y humihinda sa duwa, sa kaligaya. Magkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa duwa, sa kaligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang likayang siyo'y hindi kayang tumasan. Anumang awiting magsanlimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Kunin nga'y masigla ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humihinda sa tuwa, sa kaligaya. Mga awiting makalagit, oh, ibang likayang siyo'y hindi kayang tumasan. Anumang awiting magsanlimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Hukay sarap humawit, hawiting makalagi. Puso mo'y humihinda sa tuwa, sa kaligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinawin, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa kaligaya. Mga awiting makalagit, oh, ibang likayang siyo'y hindi kayang lumasan. Anumang awiting magsanlimutan, ang buhay namin noon nagdurusa. Ngunit nga'y masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Hukay sarap humawit, hawiting makalagi. Puso mo'y humihinda sa tuwa, sa kaligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa kaligaya. Mga awiting makalagi, oh, ibang likayang siyo'y hindi kayang lumasan.
Ano mang awiting wag sanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masing magmula nang si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo hinda sa tuwa, sa kalan ligaya. Mga wiring makalagi, ibang ligaya na siya'y ngipin, hindi kayang lumasan. Ano mang wiring magsanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masila ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. O di ko man makirang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako magkakaman. Kabiguan man ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalan. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako magkakamba. Sapagkat aking alam darating ang sangarap, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hahadlan. Ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Where to get away, praising the Lord. Where to get away, in what I go. Something good is going to happen, something good is sinners. Where to get away, and praising the Lord. Oh, peace that light of mine, that light, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Ooh, the peace that light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. Come and go with me, come go into my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Ooh, come and go with me, come go to my Father's house. Sweet, sweet joy, surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house. In my Father's house, in my Father's house. Ooh, surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Magkakawanagin ko ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa
At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin lang sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Siya nagtagong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan na gawitan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh,
Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailanman man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailanman man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our dying King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our dying King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming. Oh Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Our Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, high praise, Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, high praise, Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen. Praise the Lord, Amen, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen. Praise the Lord, Amen, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Praise the Lord. It's not by might, nor by power, but must be when sent the Lord. It's not by might, nor by power, but must be when sent the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain will be removed. Oh, I must be well sent the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking the same way, having more. Living for His mighty. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking the same way, having more. Living for Jesus, my King. Try to faith, wait for the victory. Try to faith, wait today. And it will keep himself rejoicing as the trouble on my way. Let the time move on, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you now, you're the short wind. Try to faith, wait today. Try to faith, wait for the victory. Try to faith, wait today. And it will keep himself rejoicing as the trouble on my way. Let the time move on, let the faith move in. Let the song ring out, let joy begin. For without you now, you're the short wind. Try to faith with today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise It's all over me, oh, bumping every stand, bumping every stand, bumping. It's all over me, bumping every stand. Jesus, bumping every stand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise It's all over me, bumping every stand. Bumping every step, bumping, He's all over me, bumping and stand. Jesus, bumping every step. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, who bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all
That is sweet and deep, who bless his soul. Who bless his soul within. Palakpakan po natin ang malakas sa ating lahat magsabi ng praise the Lord! Praise God, ito tayo sa mga nalang pagpupuri, mamilang praise God, na masayang awitin sa ating pinakaroon Jesus. At ito tuloy sa blagawain, mamilang ito idadako na sa ating mga malumanay, praise God, na ating mga awitin. Binibigay po kakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At patuloy po tayo mga minamahal, magpuri po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo umawit mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami po ay muling dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan ng malapayang Jesus sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapayang Jesus, hallelujah. Sa iyo lamang kami umaasa. Langisan mo po ang mga papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod, hallelujah. Malapayang Jesus, gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa aming pong mga minamahal, mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po ng maluwalhati, provide mo po kanila pamasahe, kanila sasakyan, at sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, hallelujah, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out, in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy po sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Walk with faith in your heart, and you never walk alone. Put the faith in your heart, the word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the thing that you'd hear seem to disappear from you, at the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road. So walk with faith in your heart. Remember, you have traveled. Just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. Won't let you down, will a smile and a frown. So walk with faith in your heart.
your constant guide and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down, not a frown. So walk with faith in your heart. Walk with faith in your heart, and you never walk alone. For the faith in your heart is sure to hold. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dream that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down, wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Oh Lord, my God, when I know some wonder, consider all the words Thy hand have made. I see the stars, I hear the roaring thunder, Thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great
Christ shall come with shout of acclamation and bring me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. This is my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y tinising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa.
nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, dinilis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tabis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay di ako buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig na tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana magkapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo, ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay, magpakailanman, buhat ng tayo,
dumating sa buhay kong ito. Salamat at ako ay nakatayo pa rin. Bagyo man ang nagdaraan, problema'y sumasapit man. Salamat at ako ay nakatayo pa rin. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Lumipas man ang panahon, dalangin ko'y tinutugon. Sa hirap ng buhay, ikaw ang kasama ko. Saan ako'y nadarapa, sa landas mo'y nawawala. Salamat at ako'y tinatayo pa rin. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Dami ng pagsubok ang dumating sa buhay kong ito. Salamat at ako ay nakatayo. Bagyo man ang nagdaraan, problema'y sumasapit man. Salamat at ako ay nakatayo pa rin. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Lumipas man ang panahon, dalangin ko'y tinutugon. Sa hirap ng buhay, ikaw ang kasama ko. Minsan ako'y nadarapa, sa landas mo'y nawawala. Salamat at ako'y itinatayo pa rin. Ano man ang mangyari, ikaw ay
ako'y sumasayo. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng ikot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa siyo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, at lahat ng ginhawa at naisig kakampi, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos.
sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumadaan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking mamigay upang ako ay hangalin na bayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di patubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumadaan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumadaan para sa ating kaligtasan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit maitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, buhay ko lang sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay wala, at parang nababalik kahit ano pa ang sabihin nila. Di ko magagawa iwanan ka. Hindi
Dilangin ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Ang aking dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Dilangin ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitig ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, buhay ko, lahat sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Dilangin ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabagong muli, at sila'y tatanggapin sa lakong inihanda.
galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay sasalubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Alam natin siya'y darating. Alam natin siya'y darating. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, maghilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for the Jesus day after day. I live for the Jesus, oh come one day. Thy sweet Holy Spirit
better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up and to thy name. I lift my hands up and to thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Holy, holy, Almighty God is here. His goodness goes from ages past, and now He touches me. Jesus, my daughter Jesus, the promise to God to His people. Jesus, my daughter Jesus, the promise to God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Jesus, my brother Jesus, the promise to God to His people. Jesus, my brother Jesus, the promise to God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of this master plan. How glorious this will be. Oh Jesus, my dear Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my dear Jesus, the promise of God to me. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I wake in the light. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy grace and righteousness. I will be satisfied when I awaken night. Then I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, tinasa, mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, Ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabangalan mo. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do what He commands me, and release I'll go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do what He commands me, and release I'll go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. You wanna be great in God's kingdom. Learn to be the servant of God. If you wanna be great in God's kingdom,
my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness let it Him down from His glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is the stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness let it Him down from His glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in the manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness let it Him. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. There are some things I may not know. There are some places that I can't go, but I am sure of this one thing. My God is real, I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come
the ground.